balikan natin. Uy. Uy. Nanahimik siya, oh. Oh. Gagalaw yan mamaya, buhay yan. Buhay yung Jurassic dito. Walang kaya gagalaw to. Walang kaya gagalaw to. Maybe kailan gagalaw to? Kyle. Kyle. Hey. Kailan kaya gagalaw to? Ha? Bibi? Kailan kaya gagalaw to? Hindi, rubber lang yan. Hello! Ay, gumalaw no? Ay, gumalaw no? May sipon po. Ay, gumalaw no? Ay, gumalaw no? Oh. Ay, ay, ay. Pakagat ka nga kuya, pakagat ka dali. Oh, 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 kakainin yung kamay ni kuya. Sige, pakagat ka dali. Dali, oh, wala ka, gutom yan. Wala ka, gutom yan. Oh, oh. Nagagalit siya, nagagalit. Nagagalit. Galit na galit, gusto manakit. Oh, oh. Galit na galit, oh. Galit na galit, oh, oh, oh. Oh. Hawakan yung buntot. Hawakan yung tenga kung matapang kayo, dali. Ito yung gumagalaw. Takot ka? Uy, kakagatin yung kamay mo, Kuya Gab. Uy. Ah, nakakatakot ba? Kung papangalanan mo siya, ano ipapangalan mo sa kanya? Trex. Trex. Bakit? Napakatapang eh. Ah, okay. Ikaw, Kuya Gab, ano papangalan mo sa kanya kung papangalanan mo siya? Mami Oh. Dinosaur. Dinosaur. Sipon. May sipon. May sipon yung dinosaur. Ah. Galit na galit, no? Uy, duguan, no? Uy, duguan, no? Wala. Uy, gumagalaw, oh. Uy, grabe. Uy. Welcome to Animal Kingdom. Ayan. Wow. Uy, tatago na siya. Tatago na siya. Tatago na siya. Tatago na siya. Tatakasan na natin siya. Tatakasan na natin siya.